Kapamiratan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ng banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tapo king amano na ning Ginoo. Pamamasang ibat king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kapatad, ikaming luna na naniting pibanja na espiritual, matbud kami. Antike waring kapsa, ban mi pakilala king ing matas akayupayan, kaya kami nune king Diyos. Gigipitan da kami, misusumangid, dapot nakeman masasawol. Mi baluing daptan mi, dapot nakeman milalako kapanayan. Liligaligan da kami, dapot ke milalako kakaluguran. Miraragsa kami, dapot era nakeman apapate. Parati ming daralo king katawan mi ing kamatayan ng Isus, ban king kekeng katawan, mayakit mo naman ing keyang biye. Parati kaming mibibili king panganib na ning kamatayan alang-alang kang Yesus, ban king katawan ming ating kamatayan, mipakilalayo ing biyeno. Inya ing kamatayan nya ing magobra kaya kami, dapot ing biye ya ing magobra kaya kayo. Sa sabyaning kasulatan, uling maniwala ko, inya magsalita ko. Paniwalan mi iti, inya magsalita kami. Balumi king ing Diyos, ape pasubling miye king Ginong Isus, ya naman ing pasubling miye kaya kaming kaya beno, at midala kaya katamong sabla king arapan no. Para king ikakayap yu iting sablang bage, ban ngening dakalaring tatanggap king kalam na ning Diyos, lalo na lamang dakal ding pasalamat at paligaya kayo. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. ing pakibata mo po, ding tatanamlwa, mupulang kulisak ning tula. Ding tatanamlwa mo pulang kulisak ning tula. Inyong binalik na kami ning Ginoo karin Jerusalem, balamuwari maninap kami mo, sasagakgak kami at daralit king tulami. Ding tatanamlwa mo pulang kulisak ning tula. Kanita ngarang may nga manuring bansang menakit, ing depat ning Ginoo karelo, binang makapagmulala. Tunepin makapagmulala, ing depat no para kaya kami, mesaya kaming munano. Ding tatanamlwa mo pulang kulisak nin tula. Minawa kesa ng pasibayo o Ginoo, anting danum ababyening uran, karing me nga langing ilog. Detang menangis inyang tatanamlo, sukat ng magsaya, nyening pupupulo. Ding tatanamlwa mo pulang kulisak nin tula. Detang tatangis kabang daralan do, ing bining itanam do. Magbalik lang daralit king tula, kabang sasakara ing karelang pupol. Ding tatanamlwa mo pulang kulisak nin tula. Parangalan tayo pong ngayon maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ako ing memili kaya kayo ibat king yato, nga naning Ginoo.
banlumwal kayo at pasimunga karimbungang manatili. Alleluia, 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 alleluia. Ang ginuman tabi kay kayo, At keko ang timurin. pamamasaking maya pabalita ag pangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Linapit siya kanita kang Jesus, ing asawa ng Zebedeo. Kaya binalaring adwan ng anak. Uling atin niyang buring adwan. Di no kuya arapana. Nanong buri mo, nga nang kinutang Jesus kaya. Nga nang may kibat, ipagkalabyo sana po, king dening adwa kong anak. Luklukla mingat bayo, potang miras na yung pamag-ari yu. Ay baling adwan yu, nga nang may kibat Jesus karela. Api ba tayo kaya yung kasakitan na malapit ko ng pibatan? Opo, api ba tami? Ngarang may kibat. Wa, yung kasakitan na pibatan ko, pibatan nyo naman pin. Nga nang Jesus karela. Dapat alayo ka na ako, yung mamili nung nining lukluk, king banda kong wanan, o king banda kong kaili. Deti para kareta lang pagsadya ng ipa ko. Inyang dindam deti, ring apulong alagad, mimwala ka ring adwang mikapatad. Nyape palapitan na lang Jesus at nga nakarela. Baloyo king ding mamuntukan ka ring tao, paginula karela. Ading sasakop karela, pakilala rin karelang kayo pa yan. Dapat aliway ti, ing sukat mipairal kaya kayo. Nung ingnino man kaya kayo bisayang maging marangal, sukat siyang maging talasuyo daring sabla. At nung ingnino man bisayang mamuntukan, sukat siyang maging talasuyuyo. Anti mo ing anak na ning tao, adi natang para sa iwan, naneban sumuyo. At idaw ning biyena, ban mayat busla ring dakal. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, makiramdam tapo king humilya. Morning po ulit sa inyo lahat. Ito, pista na naman. No? At pista po ni Santiago. Yan ang isang nakagisnan nating pangalan ni St. James na Santiago. Sabi, nakalibing siya dun sa Santiago Compostela sa Spain dahil sa Spain siya halos nangaral at doon niya kinalat ang mabuting balita ng Panginoon. At siyempre po si Santiago or St. James ay kabilang sa 12 alagad. Mayroon pang isang James, yung pinsan ng Panginoon. Kuminsan sinasabing James, the brother of the Lord. Kasi po ang pinsan at kapatid sa mga Hudyo, mukhang wala silang term para doon. Kaya ultimo yung mga kamag-anak nila, mga kapatid nila. So anyway, yan, si St. James, yung isa, the brother of the Lord. At dahil naunang naunang tinawag ng Panginoon itong si James na pinagpipisan natin ngayon, kaya inatat sa pangalan niya ang The Great. Samantalang isa na later na tinawag ng Panginoon ay St. James the Less. Sabi, wala naman daw according to to power or hierarchy, kundi lang for distinction lang, para lang malaman kagad kung sino si sino, yan. So walang, dahil mas nakakahigit si St. James the Great,
At ito pong si St. James, siyempre kapatid niya isa pang apostol, si John. Siya rin po yung John the Evangelist. Siya ang pinakabatang apostol naman ng kapatid niya. So silang dalawa mga mangingisda. Silang magkapatid. At ang kanilang tatay si Zebedeo. So sila yung mga mangingisda. Tinawag sila ng Panginoon habang daw inaayos nila yung mga lambat nila. And the two of them na magkapatid, kagadiniwanan ng kanilang tatay at ang kanilang hanapbuhay at sumama sa Panginoon. So ito po si St. James. At siya, ayon sa tradisyon, pinugutan siya ng ulo ni King Agrippa I, o si King Herod the Great. At sabi, sa tradisyon din, yun nga, inilibing siya, dinala ang kanyang bangkay doon pa sa Spain. Kaya mayroon siyang, kaya ginawa siyang patron saint ng Spain, si St. James. At mayroon pa pong, kasi nakikita ko yung image ni St. James na nakasakay sa kabayo. Sabi ko, ba't nakasakay ng kabayo? Sumakay ba siya ng kabayo nung nangangaral siya? O kaya nung pumunta ng Spain? Gayon pa na, mayroon pong isang legend din, isang istorya ng mga 8th century nung may labanan na ang mga Muslim at saka mga Kristiyano doon sa Spain. Nagpakita raw si St. James na nakakabayo para pangunahan ng mga Kristiyano sa paglaban sa mga Muslim. No? Kaya tinawag siyang St. James, the Moor Slayer, Matamoro. Yun ang ano niya sa Kastila, Matamoro. No? Kaya yan ang kung bakit siya nakakabayo. No? So anyway po, itong ating ebanghelyo ngayon, makikita natin ang simula ng pagiging apostol ni St. James. No, yung kukunting mga istorya tungkol sa kanya bago nung sila nang nagpapatuloy sa gawain ng Panginoon. No, nang sila na lang mismo. Pero dito po, ito yung parang beginning ng kaniyang pagkahubog bilang isang apostol. Ito yung panahon na hinubog sila ng Panginoon. At ito po nakakatuwa kasi sumisipsip yung kanilang nanay. At hinihingi sa Panginoon ang gawin silang kanan at kaliwang kamay niya pag naghahari na siya. Hindi ko po alam kung may gumawa na sa inyo ng ganyan na parang nagpapalakasan. May palakasan, parang shortcut. Itang pakisabira ka, pinapakiusapan. Ako po nung ako'y high school pa lang, mayroong nagpakilala sa akin na lola ko raw siya at kamag-anak siya ng aking tatay. Malapit siya sa mga pare. Nung minsan po, nang high school ako noon, first year yata ako noon, first year high school, bago-bago sa seminaryo. So dumating siya at pinatawag ako, lola ko raw siya, na kamag-anak ng aking tatay. At sa harapan ng dalawang pari nun, hindi ako nagkakamali, dalawang pari ang kaharap namin. No? Sabi niya, sabi niya, apo ko to, sabi niya. At sabi niya sa isang pari, the late Jim Puri, no? Sabi niya, gawin yung valedictorian ng aking apo, sabi niya. Gawin yung valedictorian. At alam niya po, nung sabihin niya yung gawin yung valedictorian, parang akong nahiya. Parang nakipagpalakasan nung sabi lola ko, na para bigay sa akin ng isang karangalan, ang pagkilala sa akin na gano'n. Alam ko naman, maraming marunong sa klase namin. Kaya parang nahiya ako.
Kasi pag ganun na hinihingi yung isang bagay para sa atin na parang di man tayo karapat-dapat, nakakahiya. Dito nga po sa ating ebanghelyo, yan ang nakita. Itong nanay ni James at John na humingi sa Panginoon. Ito kayang dalawang anak nila, karapat-dapat sila dun sa hiningi niya. Kaya naisip ko po, alam nyo, sa atin, pag nagdarasal tayo, dapat isipin din natin, karapat-dapat ba tayong matanggap itong hiningi natin sa Panginoon? Lalo pag alam niyo po, kung minsan nagpapabasbas yung mga nagbo-board exam, pati yung mga papel at lapis nila. Kaya kung minsan binibiro ko, karapat-dapat ka naman kaya na pumasa sa hiningi mo yan. Baka hindi ka man nag-aral ng leksyon. Baka hindi ka talaga nagsakripisyo para pumasa. Ganyan po. Kasi kung minsan ayaw natin ng aray, gusto natin yung perks, benefits, pero wala yung paghihirap at pasakit. Shortcut, ika nga. Shortcut tayo. Gusto natin kagad dun sa masarap. Ayaw natin dun sa masakit. Kaya ito po yung itong dalawang apostol. Yun din ang naging parang kahinaan nila. Na gusto nilang yung sarap, wala yung sakit. Kaya yung karangalan, na hindi man pinagsikapan, hindi man pinagpawisan. Kaya iyan isang pagdinilay sa atin. Kapag mayroon tayong gustong maabot at makamtan, tiyakin natin na karapat-dapat dahil rito, tunay nating pinagsisikapang mapa sa atin. So anyway po, ito pong mga apostol na ito, kaya sabi ng Panginoon, mainam nyo naman kaya ang kalis na aking inumin. Yung paghihirap. At sumagot naman ang dalawa, of course, okay naman po. At alam ng Panginoon mangyayari sa kanila na silang dalawa, darating araw, handa nilang ialay ang buhay nila, handang humarap sa paghihirap. At ito nga po si James, siya ang unang sa 12, ang unang namartir, pinugutan siya ng ulo. Ibig sabihin, hindi siya natakot, umiwas, o kaya tumalikod sa martyrdom. Inialay niya ang buhay niya sa Panginoon. Pero sabi ng Panginoon, hindi sa Kanya ang pagbibigay ng karangalan, kundi yan sabi niya sa Ama. Kaya dito po sa bandang huli, ibang tinuro ng Panginoon sa kanila. Kasi mukhang yung ibang mga alagad, gusto rin na lang, yung hinihingi nitong dalawa, maging kanan at kaliwang kamay niya. Kaya parang nagkaroon sila ng konting internal conflict. Siguro ang bawat isa gusto rin ng karangalan. Gusto rin ng posisyon. Gusto rin ng shortcut. Kung pwede sila, walang hirap, sakit. Mapa sa kanila kagad yung posisyon. At dito po yung pangalawang magandang aral para sa atin na tinuro ng Panginoon sa kanyang mga lagad. Sabi niya, ang sino mang gustong maging marangal, dapat maging lingkod ng lahat. Ang gusto ng karangalan, magpahuli at maging lingkod ng lahat. At siyempre po ito'y katuruan tungkol sa kababaan ng loob. Ito'y katuruan sa mismong ganap na paglilingkod. Walang halong pride. Kasi sa atin po bilang Kristiyano, parang kung mayroong ugaling hindi bagay sa atin, yan po ay pagiging proud or mataas ang pride. Hindi bagay sa isang Kristiyano. Kasi ang pagiging Kristiyano ay dapat makita sa kanya ang kababaan ng loob. Walang kaere-ere, walang kahangin-hangin sa utak, sa isip, walang kayabang-yabang. Kundi nakikita niya ang kanyang sarili
before God, ika nga, ilang beses na po natin napag-usapan to, ay walang-wala siya. Walang may pagyabang, walang may pagmalaki. Kaya ito po ang, ito rin pag-deny natin sa ating buhay bilang Kristiyano. At salamat kina James at John dito dahil ang experience sila rito ay ngayon pinapakinabangan natin. Naging hudyat para magturo ang Panginoon ng kababaan ng loob, tunay na maglingkod sa kanila. At tayong lahat po, ayan mapaglabanan natin sana yung tukso ng gusto natin kagad ng sarap, umiiwas sa sakit. Ayaw natin ng magsimula sa baba, gusto natin nasa taas kagad. Pero bilang Kristiyano, ito yung hindi bagay na ugali natin. Ang dapat makita sa atin is pure humility. Tulad ng Panginoon, sabi niya, na dumating hindi para paglingkuran, kundi para maglingkod. Amen. Magsitayin na po tayong lahat. At tayo na binigyan ng magandang halimbawa sa istorya, sa buhay ni na Santiago at Juan sa ating Ebanghelyo. Buong kababang loob natin ngayon, hingin sa Panginoon ang ating mga pangangailangan at kahilingan. Sasagot natin, Ginoo, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin ni. Ginoo, ipagkalob mo miligtas laring sablang tao at abalura ing katutuan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin ni. Ipakit mo o Ginoo ing kekang malasakit karingalang obra. Ipagkalob mo ing agad lasanang manakit matatag a kapanintunan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin ni. Ginoo, maging metong kasanang santungan karing mayayalipusta, metong nga santungan king oras ning kaligaligan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin ni. Ginoo, saupan mo kayang tupad king kekang batas ning lugod, kapamilataning pamanurumo kaya kaming matatambayan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin ni. Ngeni po adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. O Diyos, sa ginumi, pepagbanalan ming aldoyti, kapamilatan ning pangamartir ning apostol mong Santiago. Ipagkalog mo king kekang Santa Iglesia, tukyana king sablang bagay, ing pamamuntukan da retang nung kanino na minunang tinggap ing kasalpantayanan. Iti adan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiabet ang buking pamagkantak yung ayon, pangamagsadya ka rin ayon. Harapan mo, tanggapan mo, O Ginoo. Sa patiningyang pangmi, kumparaging sablang bagay, dinye mo ke kami, bin mong kababan, dara
Kayapan mo, O Ginoo. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapana sa ng Ginoo, itindaon karinggamat mo, kingi kapulat kadigaling kay lagyo, kingi kay kamangyatan sa ladan mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, kabang parangalan miya, Santiago, ing mumulang apostol may kirake king kalis ing pamailasa at kamatayan. Wasan mo sana rin kaya kaming kasalanan king magligtas ng pamaylasan ing kaya kang anak. At gawan ming kalugod-lugod kaya ka, iting kaya kaming sakripisyo. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Amen. Ang ginum ang tabaya kaya kayo, At kaya ko ang timurin, kaya't nayo rin puso yo. kaya't nano kinilo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin, karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa. Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ikaw ing alanganggang pasula parating mamantabe at dilingap king kaya kang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating ipagluwalo. Gawan mong pastul ning kawan, ban makirake, king obra ning kaya kang anak. At iba't king kabilyanda karimbanwa, patnubayin da kepa ngening kasalukuyan. Ulingita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ning kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Diyos sa mayupaya, Mipuyay manwa, mipuyay yato, Kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, Kingka katas-katasan. Hosana, Hosana, Kingka katas-katasan. Wan-wan yaing darata, ilagyuling Ginoo. Wan-wan yaing darata, ilagyuling Ginoo. Hosana, Hosana, Kingka katas-katasan. Hosana, Hosana, Kingka katas-katasan. Kingka katas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami mayari lang katawan at dayam ng ginuming Kristo. Bayami daang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapet, pe pasalamat siya kaya ka. Pirason at binyena, ikaring kayang disipulo nga nam. Kuwanan niya itikongan at kanan niya. Itiing ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha niyang kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha na niya itikongan, minum ko kaniti. Itihing kalis, yung kana akong daya. Hing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao. Ban keta may patawaran na rin kasalanan. Laptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo meteya, meteya'y Cristo. Meteya'y Cristo.
kasing panahon. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayin at paman niya binang may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ning pasalamatan kaya ka, ing pepayarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ning Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyato, banbigan na pekilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan me ang anak mo at talasuyong, among lari, ay naos mong meko ketiking yato, ang tining kimbinyag, meteya, kambiyan ng Kristo, mira kaya na niya naman sana, king kayang pangasubing mebye. Ganaka mula naman di nga liwami pang kapatad, apepay nawan at maninayang subing miye. Ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gahan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang anggap. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian. King kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalang tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at mirigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo, kaya kaming talapanghabos.
O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalik doon, di kaya kaming kasalanan. Ang lawin mo yung kasalpantianin kaya kay iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kay ko ang timurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan kaya kayo. Yung kordero ng Diyos, similala king kasalanan ng ato, ng tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, ay kumatampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmi nga manang mo, kumayat na ako.
kaganapan, aking ang lelangan, nanas sa pantemo. Salamat o Ginoo, walay lagyo mo, uling lugod mo, yan geniya. Sa tagyaing aldo, manutuging uran, mamuang ka naman, magyayaing yaw. Ingkir kang tangalan, lalampas king banwa, ingalakat bimot, palerang kakanta. Kanike karinan, kayang telakat, patpatahimikan, insablang kasalan. Salamat o Ginoo, walay lagyo mo, uling lugod mo, yan geniyak. Sa tagyaing aldo, manutuging uran, mamuhang ka naman, magyayaing tao. Karin pong kaya may sisimbak yung live streaming. Si Claude Tamo, bang pangadyan, in patay spiritual, yung pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatyo ko, king kabanal-banalan o sakramento. Kaluguran da ko, may git kinsablang bagay, at pag nasan ko, intanggapan da ko. Dapot pauli na ningyaning pinandit, era ka tanggap kin sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ko, bala mo wari at yuka ka rin. At pakisamentong keng lubusan, ing sarili ko kego. Emo sana pa tulot kapilan man, ing mikawani ko kego. Amen. Horacio Imperata. Itamungan po si Claude Tamo po. O Diyos, save pami, lalapit kami keko, kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan mo, at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit no, at may kamate, karinda kalatao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, rin taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat no. Kambilan at ingatan mo lo rin doktor, narsis at din sablang lilingap, karimi salunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening beluan at masabal. Ipanalangin mi Lord, ang miyawa no, kung ang inalsanang malalagwa, ingatan mo Lord, ang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, ang miyango na biye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king ikayap din sabla, at ban makasaw kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipanago pumigay ko, impatuknangan mo no, impangkalat niting virus, at ting pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo itiking kapamilatan ng ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibiyang pamagari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganggo. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong, o kabanal-banala na indunin Diyos, masana pisawili, ing aklis mi keko, king kakulangan mi, nunebagkus mo kami ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami.
San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Saint James, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malagud, tinggap miyang mitmong tula, iting banalay Eukaristyo, kabang pagmasusyan ming kapiesta na ning Apostol Santiago. Pakiramdaman mo rin kayang panalangin, at ipagkalod mo sa kaya kaming kaya kang sao. Iti adon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kaya kayo, At kay ikaw ang timurin, bendisinan ako nga ning Diyos sa may ipahin tutu. Ang ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. mayari ning kapag masusyan tam, may tanangining luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Yulakala salamat, Aring Ama nung babyegin, Pabiyasa kesang detidakin, Baring palang taong mabibigyan, Pagindalan kesa kapayapa, Balen mo pakayapan, Ingatan mo kengan at pasiglaman, Ating dapat buyang gawan. Yulakala salamat, Aring Ama nung babyegin, Pabiyasa kesang detidakin, Aring palang taong mabibigyan, Pabiyasa kesang detidakin, Aring palang taong mabibigyan. Dakal po salamat, maya po oras kay kaingan, magandang araw, maraming salamat. Thank you. May balas sindihan niyo? Dapat sindihan niyo lang.